2 linggo nang kumikirot ang kaliwang talampakan ni Ruela. Pero imbis na hintayin pang lumala, nagpasuri na siya. Yung sa may talampakan ko po. Kumikirot po kasi. Yung sa may left na talampakan. Pero hindi na niya kailangan pang isipin ang bayarin para makapagpa-check up. Maging gamot kung sakaling kailanganin. Libre na kasi ang hospitalization sa Pangasinan na patuloy pang pinapaigting ng pamahalaang panlalawigan. Isa ang Urdaneta City District Hospital sa nagpapatupad nito. Matatriage sila kung anong clinic po, so anong clinical department po sila pupunta. And then makikita po sila ng ating mga specialist na doctors. So after nun, kung kailangan po nilang mabigyan ng diagnostics such as laboratory, x-ray, ultrasound, CT scan, so bibigyan po sila ng request, so walang babayaran ng pasyente. Bukod sa libreng check-up, hatid na rin ng hospital ang libreng x-ray, ultrasound at CT scan. Bagay na malaking tulong kay Janice at Sinaida. Malaking tulong sa amin na may hirap, lalo na sa amin na walang paghanap buhay. Salamat, Gob, sa binigay mong tulong sa akin na CT scan ako ng libre. Salamat po. Malaking bagay po ito sa amin kasi po sa mahal ng bilihin, kung makalibre po kami sa gamot, malaking bagay na po yung sa amin, lalo na po sa akin na senior. Bukod sa UDH, 13 ospital pa ang mayroong alok na free hospitalization na madaragdagan pa ng 10 pasilidad. May nakalaan ding 1.6 billion pesos sa pondo mula sa probinsya at 1.5 billion pesos mula sa PhilHealth para sa dekalidad na serbisyong medikal. Lahat ng mga Pangasinense, may pupuntahan kayong ospital ng probinsya. Kung may sakit kayo, wala kayong babayaran. It's a very ambitious promise. I have never promised anything as a politician that I cannot deliver. Nahihiya po ako. But this is a promise that I have gambled as well. All in na. Dahil buhay na ng tao. Sa ngayon, magpapatuloy ang serbisyo para sa tao, para sa isang malusog at matatag na Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.